Isa naman pong naimbagal daw na kayo. Ay, shout out po tayo dyan sa mga kabsat natin dyan. Tayo po ay magluto ng another special adobo. Ito po ay ang inadobong manok with sitaw at tokwa. Ay, ang sarap pong pagsamahin po niyan. Meron tayo syempre hindi po mawala ang mga sangkap na kailangan po natin. Nandiyan po ang manok, ang sitaw, bawang sibuyas, tokwa, kamatis. Ayan po, minarinate po natin ng ating chicken. Overnight yon sa toyo at kalamansi. Ang ating sitaw, syempre, ang bawang sibuyas, lalagyan po natin ng twist ng kamatis. Ayun na nga mga kabsat, magluto na naman po tayo ng simple at matipid na ulam. So, meron po tayo dito nagkakahalagang 50 pesos lang po na manok, 20 pesos na sitaw, 10 pisong tokwa. So, ito po all in all ay nagkakahalaga lamang po ng 100 pesos. Wag lang po basta adobong manok, lagyan nyo po ng twist ng sitaw at tokwa. Ay naku po, mapapawaw ka na naman talaga. Tara po, let's get started. So yun na nga mga kabsat, simulan na po natin ang ating simpleng luto. May mag-imos manon apple. So ayan po ang ating na-marinate na manok. Ang bawang, sibuyas, kamatis, diba? Unahin na po natin ng, painitin lang po natin ng bahagya ang ating mantika. Medyo iprito na po natin ng bahagya ang ating medyo na chop-chop po yan ng maliit para marami po ang makakain. Ano daw yun? Medyo prituin na po natin ang ating marinated chicken. Isa po yung sikreto para hindi po malansa ang ating manok. Tatabi po natin kasi gagamitin po natin yung mamaya. Iprito lang natin siya ng bahagya like mga 5 minutes. Ayan po. Balikan po natin siya mga 5 minutes later. So ayan na nga guys, mga after 5 minutes later, ay bahagyang luto na po ang ating manok. So it's time to make gisa. So ayan po ang ating gagamitin sa pagkita. So urong na po natin ng konti ang ating shout out po dyan sa lahat po ng mahilig kumain at magluto. Magtulungan po tayo sa mga bagong recipe. Sabi nga nila. Ayun na nga, pinagsasabay po talaga ako po ang bawang at ang sibuyas. Kasi po, nagmamahala naman po talaga yung dalawa. So, pagka-brownin ng konti, huwag pong susunugin. So, pag ayan ho ay medyo nagluto na, ihalo na po natin ulit ang ating manok. Para lumasa sa gisa ang bawang at ang
as you can see guys, slightly brown na ang ating bawang. Again, wag pong susunugin dahil maapektuhan po ang lasa ng ating buong pagkain. Saka po natin lalagay ang konting kamatis. Optional po yung kamatis guys. Maglagay lang po tayo kasi maglalagay po tayo dito ng sitaw ba. So, lagyan na po natin siya ng paminta. Habang siya po ay ating binibisa. Ayan po, pwede na po natin ilagay yung pinag-marinatan ng ating manok. Lagyan lang natin siya ng konti pang iyoto. Ayan po. Ayan na po ay medyo matabang na ho yan ng bahagya. So, we can add a little bit of yun lang. So, hayaan lang po natin siyang kumulo ba para maluto rin ang ating kamatis. So, balikan na lang po natin siya. Lagyan na po natin ulit pa yung isa pang paminta. Ayan po. Balikan po natin siya guys. So, ayan na nga guys. Pagkakulo, pwede na po natin ilagay ang ating sitaw. Lalo na pag konti lamang yung nabili natin karne. So, ayun na po ang ating mahiwagang bataw. Punaga naman. Nakaw. Ito pa lang swak na po agad yan sa panlasa tatay. So, ayan na nga guys. Meron po tayo ditong laurel. Ilagay po natin siya ng konting magic. Uy, nag-imas manon. Iantayin lang po natin siyang maluto ba. So habang pinapakuluan po natin siya, pwede na po natin ilagay ang ating sili. Siyempre para ay lumasa, bigayin natin yung isa. Dalawa na. Para spicy pa. So, hayaan po natin siya ng mga few minutes later. Alligator. So, ayan na nga guys. So, tingnan po natin kung medyo luto na po ang ating sitaw ba. Medyo hindi pa. Mga 3 minutes pa guys. So ayun na nga guys, ay malambot na po. Medyo luto na po ang ating sitaw, bataw. Pwede na po natin lagay ang ating suka.
po. Pagkalagay po ng suka, wag na po natin hahaluin. Okay. Tapos ito po ang ating tokwa. Garnish na po natin siya on the side. Para malasahan din naman ng tokwa ang sauce ng ating adobo. Shout out po dyan sa mga nahilig po sa tokwa gaya po natin. So ayan po, yan lang po natin kumulo ang ating pinakasuka.